Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pedring. Taong 1962, Matutuna, Romblon. Noong mga panahong ito, nakatira malapit sa dalampasigan si Pedring at ang kanyang pamilya. Nasa edad 40 anyos na siya noon, kaya hindi maipagkakaila na marami na rin siyang karanasan sa buhay. Ayon sa kanya, basta taga Matutuna ka, may karanasan ka na sa mga nilalang na hindi nakikita. Para sa mga taga roon, normal na lamang ang ganoong kaganapan, kaya kapag may nasasapian at nababati ng engkanto sa lugar nila, hindi na sila gaanong nababahala. Kalmado nila itong nasusolusyonan, kaya hindi ito humahantong sa mga pangyayaring di nila inaasahan. Hindi man kasi sa pagmamayabang, pero karamihan sa mga taga-baryo may alam na sa lihim na karunungan. Pangkaraniwan na para sa kanila ang aral ng bakod at puder dahil sa dalas ng pagbisita ng mga nilalang na hindi nakikita. Walang nakakaalam kung bakit ito nangyayari, kaya malimit sa mga istoryang kumakalat ay purong haka-haka lamang. Sabi ng iba, may isang banal na lupa sa Matutuna kung saan dumaraan ang mga nilalang mula sa kabilang dimensyon. May iba namang naniniwala na ang mga nangyayari sa baryo ay patunay lamang na malusog ang kalikasan na nakapalibot sa kanila. May mga istorya ring nagsasabi na hindi katangi-tangi ang ganoong kaganapan dahil di kalayuan sa kanilang lugar. May mga baryo ring dumaraan sa ganoong sitwasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng agam-agam, mas pinipili niya na wag na lang itong pakialaman. Para kay Pedring, ang mga istorya ay mananatiling istorya, lalo na kapag wala itong basihan. Hindi rin dapat nabigyan ito ng oras dahil karamihan sa mga ito, pawang gawa-gawa lamang. Pagtatapat pa niya na, kagaya ng iba, matagal na rin niyang gustong malaman ang misteryo ukol sa mga kakaibang nangyayari sa kanilang baryo. Halos 5 taon na niyang sinasaliksik ang mga lugar na posibleng pagmula ng mga engkanto, pero nananatili siyang bigo. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon siyang padalawin sa lugar nila, yung kapatid niyang 1 dekada ng mga ngaso sa kanilang lugar sa San Agustin. Yun nga lang, buhat sa layo ng kanilang pinanggalingan, kung kaya't inabot pa ng 1 buong buwan bago yun nakarating. Subalit naging sulit naman ang paghihintay niya, gawa ng nung mapadpad ito sa lugar nila, may mga ideya na ito ukol sa mga posibleng pinagmumula ng mga engkanto. Ayon sa kanyang kapatid, posibleng may banal na lupa nga sa kanilang lugar na hindi pa natutuklasan. Dagdag pa nito na, para magkaroon sila ng gabay sa paghahanap, kinakailangan nilang umpisahan ang pananaliksik sa agam-agam na matagal nang alam ng mga tao. Bagaman duda si Pedring sa ganoong paniniwala, minabuti niya na pagbigyan ng kanyang kapatid. 2 araw bago magsimula ang kanilang paghahanap, pinagplanuhan nila ng maigi ang mga lugar na kanilang pupuntahan. Napaka-importante nito para sa kanilang misyon, lalo pat sa pamamagitan nito, maiiwasan nila ang pagkalito sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay. Isang hapon, habang nag-uusap sila sa kanilang plano, dumating ang kaibigan niyang nakatira sa sentro. Lakay ang pangalan nito, at kagaya niya meron na rin itong sariling pamilya. Kilala rin itong antingero, kaya nang masipat nila ito, minarapat nilang ihinto ang kanilang ginagawa. Oh, Lakay! Magandang hapon! Napadalaw ka! Bungad na wika niya paglapit ng kaibigan niya. Nabalitaan ko kasi ang pagdating ng kapatid mo. Noon pa man, Pedring, alam ko na meron kang binabalak. At yung pagpunta niya rito, ang isa sa mga plano mo. Tama ba? Huwag ka nang magtago sa akin. Matagal na tayong magkakilala,
Kaya yang ugali mo, kabisadong-kabisado ko na. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong napatingin sa kanyang kapatid, sabay wika ng, Ako nga pala si Lakay. Masaya akong makilala ka. Ako naman si Bong, nakababatang kapatid ni Kuya Pedring. Masaya rin ako makilala ka, Lakay. Sagot naman ng kapatid niya. Matapos ang pag-uusap, wala na rin siyang nagawa kundi ipagpatuloy ang inumpisahan nila. Batid niya kasi na hindi titigil ang kaibigan niyang yon hanggat hindi nila ito isinasama sa kanilang mga gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang malaman na nito ang plano nilang paghahanap sa banal na lupa, napansin niya na parang hindi man lang nito ginawang biro ang bagay na yon. Alam niya kasi na mapagbirong tao itong si Lakay, kaya nung makita niya itong seryoso, pakiramdam niya naniniwala ito na umiiral talaga ang ganoong lugar. Bagay na di niya gaanong pinagtuunan ng pansin. Hindi naglaon. Nang mapag-usapan na nila ang tungkol sa bagay na yon, nagkasundo silang magkita-kita pagtungtong ng hapon. Bandang takip silim na kasi magsisimula ang kanilang paglalakbay upang masipat nila ang direksyong pinagmumula ng mga nilalang na hindi nakikita. Akala nila magiging madali lang ito, pero paglubog ng araw, sinalubong sila ng mga nilalang na nagmumula sa lahat ng direksyon. Ayon sa kanya, sa sobrang dami ng mga ito, hindi na nila mawari kung saan sila pupunta. Labis rin silang nasisindak sa ibang mga nilalang na kanilang nakikita, buhat sa mga kakaiba nitong mga itsura. Gayunpaman, ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-usad hanggang sa mapasok na nila ang bukana ng kakahuyan. Malawak ang kakahuyang yon, pinuno, at sa sobrang liblib nito, para na itong masukal na gubat kung titingnan. Yun nga lang, pili lamang ang mga punong naninirahan sa lugar, kaya hindi ito matatawag na ilang. Bagaman ilang beses na nilang napasok ang lugar, hindi sila pinanghinaan ng loob. Naniniwala sila, unang bahagi pa lamang ito ng paghahanap, kaya walang dahilan upang makaramdam sila ng panghihina. Kumbinsido rin siya na kapag ipinagpatuloy nila ang kanilang mga nasimulan, posibleng matuklasan nila ang kanilang hinahanap. Sa paglalim ng gabi, nang makalabas na sila sa kakahuyan, dito na bumungad sa kanila ang mga bulubunduking ilang milya lang ang layo. Aminado sila na doon magsisimula ang totoong paghahanap, kaya naman para mapaghandaan ito, naghanap na sila ng mapagpapahingahan. Bagaman wala noong nangyari, isa yon sa mga kaganapang hindi niya makakalimutan. Sa sobrang dami kasi ng mga nilalang na nakasalubong nila, pakiramdam nila nasa ibang dimensyon na sila. Dagdag pa niya na, kaya lang naman sila noon hindi nagambala ay dahil sa sanay na silang makakita. Kumbaga, ang mga engkanto at mga ligaw na kaluluwa ay isang pangkaraniwang pangitain na lamang para sa kanila. Hindi na rin nila yon kinakatakutan, lalo pat wala naman itong magagawa para sila'y saktan. At ang kaya lang nitong mabiktima ay ang mga taong literal na walang kamuwang-muwang sa natatagong hiwaga ng mundo. Pagtatapat pa niya na, ang tanging paraan para masaktan ng mga ito ay sa pamamagitan ng sariling takot at biglaang udyok ng emosyon. Ngunit kapag kontrolado mo ito, hindi ka nito basta-bastang masasaktan, maliban na lang kung may kasama itong demonyo. Pagsapit ng sumunod na araw, ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-usad. Walang katapusang daan ang sumalubong sa kanila, kung saan inabot pa ng hapon bago nila marating ang pinakamalapit na baryo. At mula sa lugar na yon, ilang kilometro na lamang ang kanilang layo mula sa bundok na binabalak nilang akyatin. Pagpatak naman ng 5:00 ng hapon, nang akmang uusad na ang grupo, may humarang sa kanilang matandang lalaki na tila bang nakatunog sa kanilang plano. Pagsilay dito ni Pedring, agad naman niya yung narinig na nangusap sa kanila.
Tumito na muna kayo. Mas mainam na magpalipas kayo ng magdamag kaysa akitin niyo ang bundok na yan ng 10 oras. Alam niyo ba, marami ng taong nawala dyan at hindi na nakita pa. Kaya kung mahal niyo ang mga buhay ninyo, maniwala kayo sa sinasabi ko. Bungad na wika ng matanda habang pasimpleng pinagmamasda ng paligid. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di naman niya maiwasang mapasagot dito ng, "At paano niyo naman ho nalaman na pupunta kami sa bundok na yan? Sigurado ho ba kayo sa mga sinasabi ninyo?" Huwag ka nang magpalusot, Pedring. Bago pa man kayo makarating dito, alam ko na ang tungkol sa inyo. Halika, sumunod kayo sa akin. Meron akong ipapakita. Sagot naman ng matanda. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung nagsuot ng salakot, sabay lakad papalayo. Nung masipat nila ito, wala naman silang nagawa noon kundi ang sumunod. Aminado kasi sila na nagulat sila, gawa ng hindi nila maisip kung bakit nito nalaman ang pangalan niya, lalo pat nung dumating sila sa lugar na yon, wala pa silang taong pinagsabihan ukol dito. Hanggat maaari kasi, gusto nilang maitago ang kanilang pagkakakilanlan upang hindi sila matunto ng kanilang magiging mga kalaban kung sakali man. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating nila sa dulong bahagi ng baryo, nakita nila ang matanda na nakaupo sa tabi ng isang maliit na kubo habang abala sa pananabako. Nakasuot pa rin yun ng salakot at kahit nakayuko ito, ramdam nila na natutunugan sila nito. Paglapit naman nila sa kinaroroonan ng matanda, dahan-dahan itong inalis ang suot nitong salakot, sabay tingala kung saan sila naroon. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, napangiti ito sa kanila habang nagwiwika ng, "Inaasahan ko nang susunod kayo. Halika kayo, pasok, at nang makapag-usap tayo ng maayos." Nang marinig nila ang sinabi nito, tahimik lang naman silang sumunod papaloob. Maya-maya pa, nang maisarado na ng matanda ang pinto, agad itong umupo sa harapan nila. Napapagitnaan sila noon ng isang bilugang mesa, kaya hindi nila napansin ang mga bagay na nakalagay sa ilalim nitong bahagi. Kalaunan, nagulat na lamang sila nang may kinuhang bolang kristal sa ilalim ang matanda. Matapos nun, nagsimula itong magdasal, kasabay ng pagpapakita ng mga imahe sa loob nito. At mula sa kristal na yon, nasilayan nila ang kanilang mga naging paglalakbay. Di man ito kapanipaniwala pero yun talaga ang kanilang nakikita. Pagkatapos itong mapasilay ng matanda, isa-isa nila itong pinagmamasdan habang nag-uusap. Bawat taong napapadpad dito, nararamdaman ko. Alam ko kung ano ang kanilang pakay at pinaplano. Nakakatulong ito upang maiwasan namin ang masasamang mga bagay na mangyayari rito sa aming lugar. Huwag niyo sanang kakalimutan. Baryo ng mga antingero ang pinasok ninyo at yung bundok na hinahangad ninyong puntahan ang dahilan kung bakit kami nandirito. Mariin din itong inilahad na sa loob ng ilang dekada, sinubukan nilang pasukin at pagharian ang bundok. Ngunit sa kasamaang palad, tila bang ayaw nitong tumanggap ng bisita. Sa tuwing may natutunugan kasi itong mga tao, nagsisilabasan mula rito ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Iba't ibang uri ng aswang ang sumasalubong sa kanila, kaya sa paanan pa lang sumusuko na sila. Dagdag pa nito na, dahil sa kanilang pamimilit na pumasok sa lugar, kung kaya't marami sa kanilang hanay ang hindi na nila nakita pa. Kabilang sa mga ito, ang nag-iisang anak ng matanda. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nangako ito na pipigilan niya ang mga taong magtatangkang umakyat doon upang hindi na maulit ang nangyari sa kanyang supling. Nang marinig naman ito nila Pedring,
Agad naman silang nagdahilan. Kesyo, wala silang kinalaman sa kanilang sigalot. Meron lang silang hinahanap at kung ano-ano pang mga rason para lamang sila'y pahintulutan. Ngunit nang marinig ito ng matanda, padabog naman itong inihampas ang kanyang kamay sa mesa, sabay sagot sa kanila ng, Mga bingi ba kayo? Hindi nyo ba narinig o naunawaan ang kwento ko? Sa mga sinasabi nyo sa akin ngayon, mukhang wala na kayong mga kamag-anak na nagmamahal sa inyo. Kung gusto ninyong magpakamatay, umuwi kayo sa inyo, talian nyo ng lubid yang mga leeg ninyo at ibitay nyo sa sanga ng puno. Mas magiging madali ang ganoong kamatayan kumpara sa binabalak ninyo. Hindi naman ho kami magpapakamatay, Lo. Sadyang gusto lang ho naming malaman ng totoo. Kaya po pwede bang sumuporta na lang din kayo? Kahit kasi anong gawin ninyo, di nyo naman kami mapipigilan. Unang-una, wala tayong ugnayan, kaya wala kayong karapatan. Matapang na sagot naman niya. Ay, bahala nga kayo sa buhay ninyo. Iretabling wika ng matanda. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad sila nitong pinalabas. Paglabas nila ng pinto, padabog naman itong isinarado ng matanda, indikasyon na wala na itong balak na kausapin sila. Kaya naman imbis na manatili pa sa lugar, minabuti na rin nilang umusad patungo sa bundok. Alam nila na yon ang pinakamagandang pagkakataon para umakyat dito, alinsunod sa naging kwento ng matandang kanilang nakausap. Kalahating oras ang dumaan, nakalabas na sila ng baryo. At kagaya ng inaasahan, patuloy pa rin silang sinalubong ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan sa mundo ng mga tao. Ayon sa kanya, habang papalapit sila sa paanan, tila bang mas lalong tumataas ang antas ng mga engkantasyong kanilang nakakasalubong. At kung dati, sila ang nagpapatabi sa mga ito, sa puntong yun sila na ang nagkukusang umiwas. Dahil alam nila ang mga posibleng mangyari kung sakali mang makabangga nila ang mga ito. Halos ilang minuto rin nila yung pinangilagan bago nila tuluyang marating ang mismong paanan ng bundok. Pagdating nila sa lugar, sumalubong sa kanila ang mga asul na liwanag mula sa mga ugat ng puno. Wala silang ideya kung bakit ito nangyayari, pero sa unang tingin, mukhang magkakaugnay ito sa bawat isa. Para rin itong kaparte ng sistema ng bundok na kung titingnan parang ito ang nagbibigay buhay sa kabuuan. Matapos naman nila itong masilayan, hindi nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Pero syempre, dahil sa kakaibang bagay na sumalubong sa kanila, nagdoble ingat na sila. Akala nila mapapasok nila ang bundok kung mananatili silang tahimik, pero lingid sa kanilang kaalaman, kanina pa pala silang pinagmamasda ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Di pa man sila nakakalayo sa paanan, sumalubong na sa kanila ang dalawang ataul na may mga nakalutang na kandila. Nakabigkis din ito sa itim na tali at habang nakaangat ito sa lupa, hawak-hawak ito ng isang itim na kaluluwa na babae. Yung babaeng yon humahagulgol sa pag-iyak habang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Inakala nila na wala itong kakayahan ng manakit, kaya ang ginawa nila, hinintay lang ito hanggang sa makalagpas sa kanilang kinaroroonan. Ang kaso lang habang papalapit ito, naririnig nila ito na nagsasambit ng kakaibang dasal. Mayat-maya na rin ang pagtitig nito sa kanila hanggang sa bigla yung umangil kasabay ng pagsugod nito sa kinaroroonan ni Lakay. Paglapat ng kamay nito sa katawan ng kanyang kaibigan, agad na naglaho ang nilalang kasabay ng pagpaikot ng itim na usok mula sa kinaroroonan nito. Nagtagal ito ng ilang segundo bago sapilitang pumasok ang usok sa bunganga ng kasama nila. Matapos nun, tumahimik ang buong paligid. Siya naman at ang kanyang kapatid, tulalang-tulalang pinakikiramdaman ng kaibigan nila.
Wala silang ideya sa mga nangyayari. Gawa ng ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng agresibong kaluluwa. Di rin nila maisip kung ano magiging rebuelta nito sa katawan, lalo pat ito ang unang beses na may nasaksihan silang sapilitang pananapi. Hindi nagtagal. Awa naman ng Diyos, bumalik sa normal ang ulirat ni Lakay. Gayunpaman hindi nila maipagkakaila ang matindi nitong panghihina. Parang wala na rin yon sa sarili hanggang sa paunti-unti bumalik na ng buo ang ulirat nito. Makalipas ang ilang minuto, napatingin ito sa kanila kasabay ng pag-uwika nito ng, Ano pa ang ginagawa niyo dyan? Umusad na tayo. Nang marinig naman nila Pedring ang sinabi nito, tahimik lang naman silang nagpatuloy. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, kung siya lang ang masusunod, gugustuhin na niyang bumalik sa baryo ng mga antingero. Ayaw na niyang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan, gawa ng malakas ang kutob niya na magbubunga lang ito ng mga masasamang pangyayari. Yun nga lang, dahil sa pinagdaanan ni Lakay, alam niya na hindi sila pwedeng bumaba hanggat hindi nila nakikita ang lunas para sa sumpang bumalot sa katawan nito. Posible kasi yung ikamatay ng kaibigan niya na siya namang hindi niya papayagan ng basta-basta. Kaya kahit nasisindak na siya, pilit siyang naglakas loob hanggang sa marating na nila ang kalagitnaan ng bundok. Mula sa lugar na yon, bahagya silang napahinto dahil sa madalas na pagpapahinga ni Lakay. Panay na rin ang paghahabol nito ng hininga kahit maikli pa lamang ang distansya na nausad nila. Nakakapagtaka man ang ganoong pangyayari, hindi na sila nagtanong pa. May kutob kasi sila na posibleng epekto ito ng pagsapi ng itim na kaluluwa. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't paunti-unti, nabaling ang kanilang atensyon sa paghahanap ng lunas para sa karamdaman nito. Naghanap na rin sila ng taong nakatira sa bundok upang humingi ng tulong mula sa kinakaharap nilang sitwasyon. Ang kaso dahil sa sukal ng gubat, posibleng wala na ring naninirahan dito. Sa ilang oras nilang paglilibot, wala silang ibang nakita kundi ang mga nilalang na nagmamasid sa kanila sa bawat puno. May mga nakakasalubong na rin sila noong matataas na uri ng engkanto na pawang patungo sa mga karatig baryo. Akala niya noon, hindi na sila makakakita ng tao sa bundok. Pero ilang minuto pa ang lumipas, may nasipat silang isang lalaki na paika-ikang naglalakad. Pagsilay nila rito, di na sila nagdalawang isip pa na ito ay lapitan. Ngunit nang marating nila ang kinaroroonan nito, bumungad sa kanila ang isang nilalang na pawang naaagnas na. Ang mas nakakapagtaka pa, tila bang hindi nito alam ang nangyayari sa katawan niya. Nung masipat kasi sila nito, normal naman sila nitong kinausap. Nagpakilala rin itong isang antingero na matagal nang naghahanap ng daan papalabas sa bundok na yon. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't dali-dali naman nilang ipinagtanong ang kaibigan nilang hinang-hinana at kanina pang nagsusuka. Nang mapansin naman ng antingero ang kalagayan nito, agad niya yung nilapitan kasabay ng pag-uwika nito sa kanila ng, "Mukhang kailangan nyo na siyang iwan. Biktima ito ng lahi ng mga tabagwak. Mga aswang na gumagamit ng kaluluwa para mapahina ang kanilang mga biktima. Ito rin na nagsisilbi nilang marka. At sa oras na sumuka ito ng dugo, dudumugi na ito ng mga nilalang na kanina pang bumubuntot sa inyo. Mapanganib na samahan nyo pa ito dahil sa sandaling pagpistahan na ang katawan nito. Posibleng pati kayo madamay." Nang marinig naman ni Pedring ang sinabi nito, bahagya naman siyang napatingin sa kanyang kaibigan. Ayaw niyang iwan ito, pero base sa sinabi ng antingero, mukhang ito na lamang ang paraan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman niya ang kaparehas na pangyayari sa mga kaibigan nitong matagal nang pumanaw sa bundok. Dito rin inilahad sa kanila ng antingero
Naggrupo itong pumasok sa lugar na yon, ngunit sa pagkakataong yon, nag-iisa na lamang siya. Bagaman matagal na siyang nagpapagala-gala, sadyang hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa na makalabas sa lugar. Patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na balang araw ay makakabalik siya sa kanilang pamilya. Dahil sa sinabi nito, napayuko na lamang siya habang pinag-iisipan ang kanilang mga gagawin. Siyempre, wala sa isip niya noon na iwan ang kaibigan niya, gawa ng hangad niya na sama-sama pa rin silang makauwi sa kanila. Ang kaso lang, nang maunawaan nito ang lahat ng sinabi ng antingero, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa kanila habang nanghihinang sumasagot ng, "Hindi mo ito kasalanan, Pedring. Kagustuhan kong sumama sa inyo, kaya wala kang dahilan para sisihin mo ang sarili mo. Ako ang nagpabaya, kaya ako lang ang dapat sisihin kung bakit ako nagkaganito. At kung ito ang dahilan para manganib din ang buhay ninyo, pakiusap, iwan nyo na ako." Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya unti-unting nanlumo. Maya-maya pa, may lumabas ng itim na dugo sa ilong nito na kalaunay sinabayan naman ng malalakas na pag-atungal ng mga nilalang sa paligid. Dahil sa pangyayari, di na sila nagdalawang isip na tumakbo kasama ang antingero. At nang makapagtago na sila sa ugat ng isang matandang puno, sakto naman ang pagpista ng mga tabagwak sa kaibigan niya. Ayon sa kanya, na sa buong buhay niya, yon ang unang pagkakataon na makasilay siya ng mga aswang na nasa edad 10 taong gulang lang. Bagaman mga bata at maliliit ito kung titingnan, hindi ito dapat maliitin ayon sa antingerong kasama nila. Sa kadahilanang ang lakas ng mga ito ay halos kapantay ng mga gabunan. Pagtatapat pa nito na, sama-samang umaatake ang mga tabagwak, kaya napakahirap na mailigtas ang mga biktimang may marka nito. Mabuti na lang talaga, umiira lang sa bundok na yon ang ganoong lahi, kaya kokonting tao lamang ang may alam ukol sa pag-iral nito. Sa loob ng ilang segundong paglapa ng mga tabagwak sa kanilang kaibigan, nakita nila kung papaano ito mabalata ng buhay. Hindi nagtagal, nang malamon na ito ng tuluyan ng mga nilalang, agad nila itong iniwan na isang ganap na kalansay na lamang. Literal na walang naiwan sa katawan nito, kaya nung masipat nila ang ganoong estado, hindi na sila naglakas loob na lumapit pa. Dahil sa pangyayari, kung kaya't ora mismo nagdesisyon na itong si Pedring na bumaba kasama ang kapatid niya. Ayon sa kanya, na kung hangad nilang umuwi ng buhay, ito na lamang ang natatanging paraan. Dagdag pa niya na, mas mainam na kalimutan na nila ang rason kung bakit sila roon pumunta upang hindi na maulit ang nangyari sa kaibigan niya. Ngunit nang marinig ito ng antingerong kasama nila, hindi nito maiwasang sumingit sa kanya ng, Naku, hindi ganyang kadali ang paglabas dito. Sa oras na makapasok kayo, aabuti ng ilang linggo bago kayo makalabas. Kailangan nating hintayin ang kabilugan ng buwan. Dahil yun lamang ang panahon na nagpapahintulot ang naghahari sa bundok na ito na maglabas-masok ang mga nilalang na hindi niya sakop. Dagdag pa nito na, isang matandang ermitanyo ang naghahari sa bundok, gayon din sa mga nilalang na bumababa mula rito. Sa tagal kasi ng pananatili nila sa lugar, nadiskubre nila ang tungkol sa ermitanyo na walang pinapanigang puwersa. At kagaya ng paniniwala nito, ganon din ang abilidad ng tangan niyang mutya. Pagtatapat pa nito sa kanya, isang makapangyarihang mutya ang hawak ng matanda na kayang kumontrol sa lahat ng uri ng nilalang na hindi tubo at nagmumula sa mundo ng mga tao. Sa pamamagitan nito, kung kaya't nakontrol nito ang malaking lehiyon ng mga engkanto at mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ito rin ang tunay na rason kung bakit marami sa mga kalapit baryo ang naapektuhan ng pagbaba ng mga ito.
Mariinding inilahad ng antingero na hindi bumababa ang mga engkanto dahil sayo ng kanilang nais, bagkus ginagawa nila ito upang makalikom ng mga kagamitang kanilang maiaalay sa ermitanyo. Bali-balik na rin man kasi ang mundo, tao pa rin ang namamahala sa kanila. At sa panig naman ng mga aswang, may mga pagkakataong nagdadala ito ng buhay na tao upang ialay sa kanilang Panginoon. Malimit sa mga alay ay babae, dahil ito ang ibig ng matandang ermitanyo. Nuknukan din sa sama ang matanda, kaya lahat ng kabalbalan ginagawa nito. Nabanggit din ito na, habang tumatagal tila bang pasama ng pasama ang matandang yon. Kaya naman para maputol ang kabuktutan nitong ginagawa, napilitan ng kanyang mga kasama na magsakripisyo. Ang kaso lang, namatay ang mga ito sa kasagsagan ng kanilang pakikipagdigma. Isa yon sa pinakamasakit na nangyari sa buhay niya, na ayaw na nitong mabalikan pa. Nang marinig naman nila Pedring ang sinabi ng bago nilang kasama, di naman sila umimik. Batid nila na mabigat ang pinagdadaanan nito, kaya naman hindi na sila nangahas na manghimasok sa buhay na wala silang kaalam-alam. Dumaan ang mga araw at gabi. Ipinagpatuloy nila ang paghahanap sa lagusan. Ayon sa kanya, na sa bawat pagsapit ng gabi, marami silang nakikitang karumal-dumal na pangyayari. Kabilang sa mga ito ang pagpatay ng mga aswang sa kanilang mga biktima. Parang mga baboy nila itong kinakatay, at kapag wala na itong pakinabang sa kanila, parang mga basura nila yung tinatapon kung saan-saan. Kaya naman para makaiwas sa mga pangyayaring hindi inaasahan, pinipili nilang magtago sa mga liblib na lugar upang magpalipas ng magdamag. Yon ang paulit-ulit nilang ginagawa hanggang sa sumapit ang kabilugan ng buwan. Nung gabing tumama ang liwanag nito sa lupa, kahit punong-puno sila ng takot, pinilit nilang umusad para hanapin ang lagusan na kanilang daraanan. Hindi naging madali ang lahat, ngunit sa bandang huli naging matagumpay sila. Bukod kasi sa wala nang nakakatunog sa kanila, tila bang hinahayaan na lang din sila ng ermitanyo. Kaya naman ang masipat na nila ang daanan, madali silang nakatagos dito. Subalit, paglabas nila ng paanan, nakita nila ng kapatid niya kung papaano maagnas ang antingero nilang kasama. At sa halip na yon ay balikan para tulungan, nagdesisyon silang ito ay iwan. Kaduwagan man kung maituturing, alam nila na sa mga sandaling yon, prioridad nila na mailigtas ang kanilang mga sarili. Dumaan ang gabi, walang pahinga nilang binaybayang daan hanggang sa makabalik sila sa kanilang baryo. At magmula noon, naging tahimik silang lahat kahit yung pamilya nila Kay, kinukulit sila buhat sa pagkawala nito. Pero dahil sa takot, ni minsan hindi na lumabas sa kanilang bunganga ang tungkol sa ermitanyong naghahari sa kabundukan ng Romblon.